Medyo malubak dito sa parte nito. Lupi yata ito, lupi. Op, saan na tayo? Dito na ba? Dito na pala tayo. Itong LT Urugay. Pasipukot pala yan. Alright. So, ayan. Right. Paalis na ako. Natulog ako dito sa aking kapatid sa Ragay. And uwi na. Manila. Balik na ng Manila. Alright. Let's go. Guys. Alright guys. Bye-bye. Ready to go. Manila na. Yo. Time check tayo mga kaibigan. 8:40 in the morning. Ragay. Titingnan natin kung anong lagay ng daan papunta ng Manila. Alright. Oh, binibinda oh. Saragay pa tayo guys. So dito yung naggrahehan ng bus ng Raymond. Tingnan natin kung may bus. Walang bus. Kaya mahirap pa magbiyahe ng bus pa Manila, balikan. May schedule yata. May schedule. Hindi ka pwede dati na katulad dati na kung kailan mo gusto pumunta, pwede ka magbiyahe. Pero ngayon wala. May schedule. Kaya tiyaga tayo ngayon sa motor. Meron pa ka overtake. Bakit tayo? Okay. What's happening here? What's happening here? Ay, go down. Nilagyan nila ng riprap ng gilid. Yung mga bato kasi dito siya naglalaglagan, naglalandslide. Dito na yun tinago ako, tapos yung mga kasalubong pa lang. Kapag nag-solo ride ka, ang attention mo, attention mo dapat lagi sa daan. Kapag pagod na, pahinga. Kapag ganito, lalo solo ride ka lang, dapat talaga attentive ka sa daan, pag-ride mo, para iwas stress. Okay men, boundary na tayo ng tawag ito, Gallego. Boundary na yata ito. Boundary ba? Ganun yata, ganun. Lapit na tayo doon sa may checkpoint ng Gallego. So yung papuntang Manila, maluwag. Yung pabalik lang ng probinsya, medyo paparahin ka. Okay, dito tayo. Okay, ito yung ating sinasabing dapat presence of mind sa daan. Yan, dahil kapag may mga ginagawa na sa daan, makikita mo agad presence of mind. Yan lang yun. So magpapahinga tayo doon sa may Tagkoyan. Doon ako magpapahinga, magpapagas.
Nasa 1/4 na lang ang ating gasolina. Bago ako nag-alis, nagpa-full tank na ako. Full tank ng man ito ay nasa 200 pesos. Alright. Alright. May harang. Laki ang trap. Ito tayo. Okay. One point. Alright. Galigo. Officially. Galigo. Officially. Galigo. And let's go. Alright. Right. Yeah. Ito pala yung boundary ng Del Gallego. Pag nandito na sa talaga ito, Del Gallego na. Yung unang tuloy pala, hindi pa yung Del Gallego. So dito na guys yung yan, checkpoint sa Del Gallego. Alright. Tapos na. Maloob naman. At yung pabalik ng Bicol, maloob naman. So wala problema guys. Ako ay nandito, okay lang. Balik ka mo. Punta na lang ang pilihan. Dapat ang pagpilihan na para na why. Haba-haba to. Okay, finally see you in 500 meters. Then, akala ko na magasolinahan. Wala na sa ayun na. Okay. Ano? Bini. Abot tayo guys. Baka maabusan tayong gasolina. Kahirap na magtulak. Teka na. Tanggalin ko lang. Alright, nagpagas muna ako. Pahinga konti. Yun, tara. Tumawid na uod.
Manila 248 kilometers. Manila 1116. Dito tayo sa may Kailin na yata, no? Nagpo sa Kailin na Kamarin na 248 kilometers na tayo, guys. Kaya mo lang siguro ako yung bandit na ating buhay. Ang lubot. Anak lagot tindahan para yes, okay, Diyos mabalos ang dagabo. Time check is 10:42. Sa Kalawag tayo. Kalawag 10:42 Kalawag. Then malapit na tayo sa may Lubis. Check. Tayo ka sa lubog. Atas mo lang, boss. Ready na ba?